Ito yung aking ginawa. Airbus A310 Air Transat po, titin. Ito, ginawa ko. Parang, ito yan sa Canada. Airline sa Canada. Parang Air Canada. Ito po. Kita mo ang ganda ng aeroplano. Ito po. Itong modelo na ito. Nakita mo ay sobrang ganda niya. At ano siya. Model siya. Sa Origami. Ito. Nakita ko to sa Origami para i-screenshot. Itong airplane. Ito po. Bubuksan natin. Ito na yung aeroplano. Ito yung box niya. Ito yung aeroplano niya. And then, bubuksan. Po. Ito. So, ready na po. Ito na po. Kita mo na yung ito yung pitindus niya. Ito, titin. Ito yung Air Transat ng marka. Yung makina niya. Buntot niya. At saka yung boarding doors niya. Dito. Medyo pwede rin dito niya. Sa likod po. At ito yung ano niya. Pentel pen niyang pula. Red. Para sa ilaw niya. At dito po. At marami siyang bintana. Ito yung maliit. Medyo yan yung ano niya, emergency exit niya po, titin. Meron pa rin sa kabila. May flaps siya. May flaps ng aeroplano at yung sa pakpak niya. May flaps pa rin dito malapit sa buntot. Yan po, titin. Ito yung turo ng kamay mo. Yan po. Yan po yung aking latest.